Warning Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer's discretion is advised. na music ngayon. 7 minutes after 10 in the morning. And then, ohoy, yung mga nagpapabati ho sa kanilang mga tanggapan daw. Sila ho'y nanunood sa pamamagitan ho ng uh, kanilang, uh, ito ho'y sa aming Facebook <laughs> live streaming. Alam niyo ba, panakaw pa ho gamit ho ang kanilang uh, Gamit ko lang ng cellphone. Okay, po ho yan. Ako ho kasi lagi kung tinitingin yung cellphone ko at uh, uh, private number ho to. Okay, hindi ko bibigay ho hu sa inyo. <laughs> anyway, uh, a uno ho ngayon ng Hunyo, Thursday. Alam niyo ho, ano? Matapos e eh, ilang araw na lang bubunuin ho natin pagkatapos sa eh, Independence Day muna, pagkatapos July next year. para parang tayo nang mamadali, ano? And then, you know what? Napansin niyo ho ba kailan lang tayo nag-Christmas party? Oh, hindi ba? Isi e ng mga nag-Christmas party noon. Parang kailan lang, presko pa pagkatapos and then malapit na. Pagdating ko kasi ng July, ang ginagawa ho ng iba dyan, mga atat na atat na mga estasyon. <laughs> Kung ano na, Christmas on July na sinasabi nila. <laughs> Oy, kumusta ho yung mga suki natin sa Ibaing Dagat, sa mga sumusubaybay ho sa atin. And uh, seryoso ho tayo ngayon, medyo skip ho muna tayo sa Bitag Farm. Ah, uh, papakilala ho sana namin sa inyo kaya lang eh, medyo wala na wala nang boses si si Franklin D. Si Franklin D, eh, hindi nyo ho siya makikita muna. Ah, uh, kilala si Franklin D. Ah, uh, si Risa, nakita niyo naman ho, ano, hindi ba? Ah, uh, medyo 'yun. Si Risa, si Risa H, okay? So, um ay ay ayaw ko nang labas mo si Franklin D. Kamo muna. Baka mamaya, mabawasan yan eh. Alam nyo, it, it si Franklin di ho kasi, oh, kung gusto niya lang ho, ito tips ho naman. No? Ay, wala hong kapanapanalo yung mga buaya sa loob ng sinasabing, well, sa, na, napanood nyo ho sa, sa National Geographic, sinubukan ho ng mga buaya, ha? Sinubukan ho ng mga buaya, paalisin ho yung hippo. Hippopotamus kung tawas sa Tagalog. <laughs> yung malaki. Abay, hindi ho kaya ng buhay yung kagatin dahil masyadong mabilog. <laughs> Ang kapal ho ng, ng hipo. O, yun lang ho. 10 minutes after 10 in the morning. Magandang umaga po sa inyo na sa mga suki ho natin. And uh, dito ho sa Luzon, mga mga suki natin sa Radio 5, 92.3 News FM. And then ganun din, yung mga nanunod ho sa atin sa television. Ay, by the way, yun ho mga iba naman sa, sa Facebook lang. Kaya kung kayo ho yung nasa Facebook, ito lang ho, makikita nyo. <laughs> Sa harapan ko lang ho, iPad. So, kumusta ho kayo? Aha, uh -huh. ayan, ang dami na. Amain buntag na raw. Sabi ni Wildflower, 100 people rich. Easy. Pati ba naman yung binibilang yung rich? Kaumpisa pa lang natin. O, diretso na ho tayo mga boss. Seryosong balita ho ito. Let's do some analysis ho rito alam niyo mga boss, tayo ko magpaaral ho tayo, mga, mga magulang ano ko nakikinig sa atin, mga mga nanay, yung mga magulang nagpapaaral ho ng kanilang mga anak na pinaaral ho natin sa mga kolehiyo para kumuha ho ng mga kurso tulad ho ng uh, hotel and restaurant management. Sila ho'y nag i sa mga malalaking hotel, five-star hotel, or mga four-star hotel. Kinukuha naman ho sila na, na, parang OJT. At yung iba naman, yung mga nurses, alam niyo ho ba? <laughs> Ito mga nurses na binabayaran lang ho ng liman piso hanggang piton piso kada buwan sa ito parang ang dating training period <laughs> or work experience. Abay, uh, whether ito nasa private or public hospital, ito ho kasi nung panahon ho ng uh, dilaw at uh, may mga kongresista ho na may naglabas ho ng mga bills. Na dito sa parting to, tinitingnan ho nila yung mga pinagsasamantalahan Exploitative ho yung dating ng mga sabihin na ho natin uh, Exploitation pagdating ho roon sa mga newly graduate O di kaya yung mga nag-uumpisa pa lang o nagtitraining tulad ng mga nurses O di naman kaya yung mga nag-graduate na ho sa mga prestihiyosong university or universidad Kapag pagkatapos ba naman mga bossing, kundi ba naman mga kolokoy din itong mga malalaking mga hotel na to ay alam ko, marami niya sa Rojas Boulevard. Magaganda pa ng mga hotel. Uh, pag tumingin ka, parang akala mo kung isa, sa barko ka. <laughs> pag nandoon ka sa 11th floor, 12th floor, nakikita mo yung dagat. Uh, kumukuha ho sila ng mga graduate ho sa malalaking uh, universidad. Pinagtatrabaho nila, pinag-uniforme ho nila, kapareho rin ng mga ordinary mga... Oh, sa mga hotel uh, Well, ito ho yung mga staff, pero alahong sweldo. si pag hindi ka ba naman mabuisit niyan, uh, bakit, bakit ko ho nalaman, mga boss? Eh, yan ho mga tambayan ni Ben Tulfo. <laughs> mga five-star hotel. Na ako minsan nag-weekend ho tayo riyan. Pagkatapos nakakausap ho natin, yun ho mga nagsiserve iyo, All the while akala mo, mga talaga mga staff, only to find out pag nagbibigay ka ng tip, hindi ho sila pwedeng umano kasi sila huy mga estudyante pala. Pero kung magtrabaho, trabaho kalabaw. Nakaka-relate ho ba kayo mga magulang? Kayo ho na papaaral ng inyo mga anak. Uh, pinaaral niyo, pinaghirapan niyo pa-paaralin pa, sa mga university or sa mga kolehiyo. Specializing at magagaling ho pagdating sa hotel restaurant management, yung iba naman yung mga nurses. At yung iba naman, yung ibang, hindi lang naman hudo sa mga, kurso, mga kurso ho na ating binanggit. May mga iba kasi na talagang obligado ho yung isang um, estudyante na mag-OJT, on-the-job training. Okay lang ho yung on-the-job training ho ng mga estudyante. Na sila ho'y nakikita ho kung anong nangyayari sa loob ng sinasabing tanggapan o institusyon na kung saan ang kurso nila, larangan ang pinasok nila, eh, magbubukas na kalang isipan, magbibigay ho ng eh, paghikayat or encouragement. Oh, para doon ho sa pagkatapos nila, pagka-graduate na ho talaga, eh, doon ho sila na maghahanap ng trabaho, at sila'y gaganahan, sulit naman ang papaaral ho ng magulang. Pero, ito hong, mga problema na nakikita ho natin. Uh, may mga iba naman na pumapasok sa mga network, may mga iba naman pumapasok sa mga ospital, sa mga tanggapan, depende kung anong negosyo ko yan, anong establishmento, sila ho'y pumapasok dyan as trainee. Ang sa akin lang ho, kung tayo ho mga kumpanya, wag ho natin pagsamantalahan ho'y mga trainee. Wag ho natin pagsamantalahan yung mga OJT on job training na ang binabayad lang ho natin ay eh, grado at pagkatapos ang dating, pinagtatrabaho, daig pa yung empleyado. Wala namang sweldo, bagkos grado lang. O, nakikita niyo ho ba? O, so, naiintindihan niyo, nakaka-relate ba kayo? Wado sa mga hotel yan, sa mga hospital yan, sa mga malalaking establishmento, kahit na ho sa mga network. Ang akin lang ho, mga boss, dahil ako ho'y isang magulang din, awa ng Diyos, eh, wala namang nakaranas ng ganyan kasi kung hindi, susugurin ko yung putok sa buhong establishment na yun, <laughs> <laughs> ito hong problema, ano? Pag meron ho ito ho, kung, kung kayo ho yung mga managers, mga CEO, o di kaya sa inyong mga kumpanya, make sure na yung mga pumapasok na mga estudyante sa loob ng sinasabing establishment o institusyon, mino-monitor ho kung paano sila tinitrain na hindi ho si, pinagsasamantalahan, hindi ho exploitation, bordering to exploitation. Kasi Tanggap tayo, tanggap mang magte-train pagkatapos. Yun pala, pinagsasamantalahan na natin pagkatapos yung mga empleyado, kung anong departamentong nilagay mo dyan, kung magpatrabaho, idaig pa yung parang akala mo sinisweldohan. E yung pobreng uh, estudyante, ang gusto lang naman ay grado. O, hindi ho ba? Ngayon, nakaka-relate ho ba kayo? Kung minsan doon ho, may mga bordering the, sabihin harassment and sexual harassment na nangyayari ho. Ayun ang aking sinasabi lamang kung tayo ay mga establisamiento na da, tayo ay mga namumuno o di kaya executive o di kaya si chief executive officer. Now be sure na wala ho na kasi nakakaabot ho sa amin. Tulad ho ng sinabi ko kanina, mga hotels, yung mga, mga hospital, pakin may mga, mga mambabatas ho na naglabas niyo yan na kung maaari, sinisweldohan lang ho siya. libo? piton libo kasi daw training period para makuha ng work experience sa sinasabing hospital privado man or uh, sabihin na ho natin na uh, gobyerno o mga mga hotel eto mga boss ako ay nagtatrabaho ano bilang uh, nasa media practitioner i sometimes am a little conscious or sometimes curious but i'm conscious sa amin ho kasi pag pumasok ho sa amin sa bitagmedia.com sa bitagmedia unlimited incorporated we want to make sure na kumare scrutinize each and every OJT para magamit ho sila at maturuan ho sila magabayan ho sila mabigyan ho sila ng sinasabing panghihikayat encouragement and then yung training so they can have you know uh, more or less Uh, pagpasok ko, pagkatapos ko rin ng graduate, na ah, malaking chance nila makapasok kasi sinabi, oh, nag-train yan eh. Dito kay nag-train yan sa ganitong kumpanya. O, oh, yung mga malalaki dyan. <laughs> ako eh, hindi na ako magbabanggit. Yung mga malalaki dyan. Uh, unfiltered na ho ang aking sasabihin. Ben Tulfo unfiltered. Yung mga malalaking mga network. Siguraduhin ninyo na ang mga pinapasok natin, ang mga pumapasok ng mga OJT, hindi natin ginagawa mga katulong. Parang normally ganyan lang ho eh. Mabuti sana kung uh, ginagawa mong katulong, sulit naman, nasisihan naman yung pobreng uh, bata. Pero normally, hindi ho para magtimpla ng kape nyo, hindi ho para bumili ng load ninyo, hindi ho bumila kung ano-ano -ano mga pinagbibili ninyo, mga putok sa buho kayo eh. Ako ho, magsasalita doon sa industry ho, na kung saan aking minamahal kasi, kami rin ho kasi, Bitag Media Unlimited Incorporated is a corporation and DZMI, It's both a corporation and production management. Sinasabi na natin production. Uh, ito corporate structure. Na nandun ho yung sinasabing marketing and sales, uh, corporate planning, products and services. Sinisiguro ho namin. At ako ho'y may marching order kung saan nakikinig sa akin. Lahat ho ng mga, mga ito ho'y a uh, production manager to all others, mga production managers ho namin. And everybody else, wag pagsamantalahan siguraduhin natin kahit na may waivers sa mga magulang yan, baka kasi eh, hindi nagagamit ng tama. Mas maganda, medyo ito'y nabibigyan natin sila ng, ng, motivation, inspiration, encouragement, and we equip them by, by being one of us. Although, may mga, may mga sabihin na ho natin, um, uh, thin gray line na hindi ka pwedeng, kumbaga, Ganon din, Ayan, uh, hindi ka pwedeng uh, ganito. Pwede, ito lang iyong magagawa. Ito lang dapat iyong gagawin. Hindi la, la, la walang labis, walang kulang. Kaya ako huy, nagsasalita ng ganito eh. Kasi kuminsan, eh, yung iba sa kagustuhan makakuha ng grade. Ay, Sus paano Papano kung yung hong uh, manyakul, yung hong, <laughs> sa departamento siya, nag-train. Papano yung mga manyakul na mga personalities sa malalaking network na pag nagtitraining kina girlfriend nabubuntisan pa mga putok sa buhok eto ina-expose ko kayo, unfiltered paano yung mga veterano na dyan veterano na sa kumbaga luwa ng inyong mga mata ang gagaspang na ng mga balat ninyo tapos ma makukunat kayo mga nget pa naman kayo pagkatapos kung akala ninyo para kayo mga gwapo, gabab girlfriend kayo 17, 18 mga putok sa buhong pendeho kayo sige nga <laughs> Oy, maganda, nagkakaliwanag ang tayo rito at nagsasalita si Ben Tulfo. No exploitation pagdating ho doon sa sinasabing anumang uh, uh, industriya, whether sa media man yan, lalo-lalo na pag pinag-uusapan yung mga on the job training, ganun din mga hospital, ganun din ho yung mga sinasabing hotel, and, and many other is, kahit na ho yung mga kumpanya nagdatanggap po ng OJT kung ano man yung kurso na kinuha ng ating anak, Maganda ho siguro kung kayo magulang nakikinig ho kayo sa Ben dito ho sa kay Ben Tulfo unfiltered ho yung mga sinasabi unfiltered Mas maganda ho yung nalalaman ho ninyo na hindi ho na pagsasamantalan yung mga anak ho natin Malinaw ho yan Mas maganda ho yung ganyan kasi um, pag hindi ho tayo gising <laughs> uh, Sabi nga ho ni, ano you know, ni Pinoy asa yung note ko mga, tsaka na muna yan sabi nga ho ni Pinoy mga boss ito raw yung kanyang termino, no sa kanila ho yung termino ng dilaw, ay pinangako ho nitong si Citizen Noy na ay tuldukan sa kanyang termino na kinakailangan mapasay yung sinasabing exploitative practices. Yun ho'ng pananamantala sa mga, ito'y pananamantala sa mga institusyon na kung saan may mga on-the-job training na tinatrato natin na daig pa ko magtrabaho, parang akala mo daig pa yung mga empleyado pero ang sweldo ay grado lamang. Parang dating ha, thank you ha, thank you. May kanta ba tayo rin? Thank you. Sige, sige, sige. Kantahin mo. Sige, sige, sige. Parang gusto ganito eh. Sige, sige, sige. Ah, sige tira, tira mo. Ayan, sige. Thank you, thank you. Ang babait ninyo. Sige, tira. Ah. Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you. Oh, ganun ba? maganda ko yung mga batang kagagraduate ng mga OJT, naturuan natin, nagabayan natin, na ibahagi natin yung mga bagay na dapat maibahagi siya sa kanila kasi sila yung mga susunod na mga employment, sa mga employee, workforce na darating. Nagabayan natin ang tama, hindi ho yun, kumbaga, let's be encouraging, motivating, and equipping them. Di ba? Pag ganun ang nangyayari, na talagang honest to goodness, In a secular world na sometimes wala ng Diyos. <laughs> eh, kung minsan, ano-anong Diyos dyan? Basta dito sa lupa. ito. So, ang gagawin na ho natin, let's be nice doon ho sa mga pinaaral ho na kalamang magulang para mag-trading sa atin. Hindi ho natin pinagsasamantalahan. Nang sa gayon, sila'y kakanta ng ganarot. Tira! Hey! kung mababait nga kayo, kung hindi niyo pati yung mga yan, eh, tinatalo nyo, mga bata yan, eh, kay mga manyakol na mga ISIS, lalo-lalo sa mga broadcast, na sa mga malaking network, ay nako maniwala kayo. Makakita lang ng beauty dyan, Ay, Mario Joseph, ah, mayos nga kayo. Oo, oh, mabuti sana kung, oh, sino ba naman matutuwa niya, Yung, yung kinakailang paglabas ho nito mga kapataan na ito, nagtitraining ho sa atin, sa mga institusyon, o di kaya sa mga, ito yung mga industry na nila talagang kakanta sila ng thank you. Paglabas sa inyo, magpapasalamat. Ako ay natutuwa kapag ng isang on-the-job training na pumupunta ho sa isang institusyon sa tanggapan, in this case sa amin, pag alis ho nila, sila pa ho mismo parang matatauhan ka na magdadala ng cake, pansit, magpapakain kasi parang, ha, ah, I survive. Mali ata. Kung kayo yung mga kumpanya na nakikinabang sa serbisyo ng mga on the job training, makinig kayo mga mga ay makakatipin kayo mga salita sa akin. Pag yan ay mga sabihin na natin, sila ay mga grupo sabay-sabay nag-training, nakatulong naman, they enjoyed uh, doing, you know, their job and they they feel na parang Uh, sinama natin sila, trinato natin ng maayos. Alam mo, yung mga yan, sila pa mismo magpapakain ng pancit, cake, eh, wala nang, wala nang sweldo, sila pa nang papakain. Pag ganyan ang dating, Suklian nyo naman, kayo rin naman ang bumili ng mga pansit pakain doon sa mga bata. Hindi ho yun Mariosep na parang obligasyon pala magpa magpapitsa. Kayo naman mga patay gutom na mga empleyado sa halip na kayo mag-ambag-ambag sa dahil sa kagandahang loob na ginawa ng mga training, dapat kusang loob na lang kayo gumawa ng paraan nang sa gayon, pasasalamat sa kanila Nanilbihan sa inyo. Hindi yon utang na loob mo to eh. Utang na loob mo to. Kaya, eto, bayad ka ng utang mo rito sa amin. Tiriling kita train ba yun? Pinabili mo ng sigurilyo? Train ba yun? ayusin mo yan. O, oh, train ba yun? O, oh, yun ba ang training? Hindi. Hindi ho ba? So, ano yung sinasabi ni Pinoy? Eh? Na, narinig ko ho yan na pag-uusapan sa dyaryo, press release lang, nababasa ko sa si Inquirer, <laughs> nababasa ko sa si ibang mga dyaryo, hindi masyado na broadcast sa telebisyon at uh, radio, radyo bagko sa dyaryo lang na tigilan ho yung exploitative practices sa mga on-the-job training sa mga uh, ito ito'y mga industriya pinapasukan para mag-training ho sila na kasi kung minsan na napagsasamantalahan talaga lalo-lalo na pag medyo ako manyakul <laughs> daig pa'y mababantot mga arabong amo sa Okay, 10.26 Kamusta ho kayo? Yung mga suki ho natin nagmamaneho ho ngayon sila ho'y nakikinig ho sa atin naiipit ho ba kayo na traffic? Akakaiba hong programa ho, inyong pinakikinggan um, na nangangati yung aking ilong. Kaya medyo wag kung kayo naman na, na, nakikita ko dahil start of the rainy season, meron na ako na feel the, change of weather na yun ho mga um, kasi eh, lalo, lalo na yung sensitive ho, yung sinus, kapareho ho. <laughs> Kaya don't be bothered na pag medyo nag nagkakamuta ako ng ilong kasi nakakatihan lang ho ako. O di naman kaya kung minsan eh, sensitive lang ho tayo sa mga bagay na baka may nasisinghot ako rito. Hmm. Yung mga mga alipong nga galing sa ulo. Este, ang alipong nga pala hindi sa ulo. Hindi ba? Sa paa pala. <laughs> okay, anyway. Um, uh, et eto, mga boss, ano? Um, gusto kong pag-uusapan isang bagay. Na, ma mabilis na ho to, kasi mamaya topic ho natin. Ito yung mga uh, kung nagtatrabaho bang inyong mga anak sa mga call centers. Hmm? Kayo ba yung mga call center representatives, mga call center agents, uh, kasalukuyan nasa bahay na nakikinig sa amin ngayon? So yan hong ating tatalakayin mamaya, mga boss. Okay? Alam niyo ba, uh, ilang hubang milyon ang ina-employ ina, ina, ina rito sa sinasabing BPO? 1.1 uh, million Filipinos. And ito ho'y sumatotal kumikita ho ito ng 23, 23 billion pesos noong nakaraang taong 2016. Alam niyo ba? Ngayon, kung sino man tong magaling na mga kumag at kengko at kolokoy sa si Department of Finance, gustong tanggalin yun hong value-added tax. Mm -hmm. Tandaan, 23 billion dollars ang kinita ho ng mga BPO dito ho sa ating bansa, 2016. Ngayon, karamihan ho sa kanila pumupunta sa bansa ho natin. Bakit? Abay, naaakit ho sila dahil may mga incentives ho. So, kung meron ho magaling galing na kung sino man yan, sino bang Department of uh, Finance Secretary? Ha? Si Dominguez to, si Sonny Dominguez. Tama. Department of Finance Secretary Dominguez. Ito, simplang tong kumag na to eh. Ito rin yung maraming mga kinakiaw kayo na pinakikinggan din naman ni Digong. Mamaya talakayin ho natin yan. Kasi ako'y uh, ibabalansi ho natin yung sinasabing peace and order at saka kaguluhan yan. Lahat ho niyan may kinalaman ho sa sinasabi hong pagunlad ng ating ekonomiya. At yung pagunlad ng ating ekonomiya na inaalagaan ho natin yung mga investor ho natin sa bansa. Tatalakayin ho natin mamaya yan. Babalikan lang ho natin. main meantime, dito ho muna tayo mga boss. Okay? For, for, for time being, pag usapan ho natin. Um, yun ho mga, yung mga kapareho nito, kung kayo ho'y may mga mga anak at nakikinig ho sa atin, eh, anak kayo, kahit na 27, 28 years old na kayo, kung minsan 28, 27 years old, may pagka-rebelde pa rin sa magulang, hindi pa rin marunong makinig. <laughs> makinig kayo! <laughs> Eto, iba ho talaga pag ang magulang ho nagbigay at nagpayo sa inyo, sundin nyo. Huwag yung nagdudunung-dunungan kayo, maakala nyo magulang ninyo, bali wala sa inyo. Tandaan, ako ho'y naniniwala pag ang isang anak na nakikinig ho sa magulang, sumusunod sa magulang, iyon ho'y umuunlad ang buhay niya, hahaba pa ang buhay niya. That's the fifth commandment. Ayan ho'y ay, talaga, ako ho'y naniniwala dyan. Kasi matawa man kayo hindi, ala akong alam. Look, look who's talking. It's me who's talking, si Ben Tulfo. You wanna know more about me? No that I'm not the issue here Ang sa akin lang, kung kayo ho mga anak At ako ho, may mga anak At ako ho, magulang Siguraduhin ho natin yung mga anak dapat nakikinig O hindi ho ba? O lalo lalo na yung mga kuminsan Binabaliwala yung magulang uh, Isa ho kasi yung mga Isa ho doon sa mga nahawakan ho namin uh, Reklamo ho na inilapit ho sa amin ang OFW Ito ho yung mga uh, OFW ho Alam niyo ho ba? Abay, nagkatampuhan ho sila ng kanyang nanay. Umalis ho siya at tag na OFW. Ay, kung sino-sino kanyang nilapitan, alam niyo ho ba kung anong nangyari sa kanya? Eh, dahil hindi naman maayos, hindi naman maayos ang relasyon ng kanya sa, kasal sa nanay niya. Abay, anong nangyari? Ay, mismo yung nanay na nasasaktan, nagdadamdam sa ginawa ng anak na umalis dahil sila yung katampuhan, mismo na ang nanay na lumapit sa amin hinihingi na kung maaari agarang matulungan ng kanyang anak na umalis man lang ng may alitan sila, ayun, pumunta ng ano, nag-OFW, nag-DH. O, ang malas niya, dahil hindi siya marunong sumunod sa magulang, abay, napunta siya ron sa sinasaming recruiter na si Raulo, mga Arabong mababantot at malilibog, eh nahalay ng amo at nang malaman ng nanay, nanay, mother is a mother and mother knows best. It's always sacrificial ho lagi lahat to sa sakripisyo magulang parang sa anak. Abay, pumunta sa amin, umiiyak ho para lang matulungan ang kanyang anak. At nung makausap sa ere, ayaw ko, gusto kong sabihin sa anak, ina, nanay mo, umiiyak na sa'yo. Di ba? Hindi ko masabi. Gusto na sabihin, humingi ka ng patawad sa anak mo, sa, sa, ano, sa, sa, nanay mo. Hindi ko masabi. O, oh, yung hinagpis ng magulang, magulang pa rin. Kaya kung kayo ay aalis, lalong-lalo ng mga OFW, uh, maganda ho siguro, magandang relasyon ninyo sa mga magulang ninyo, wag kayong lala, lalayas, pupunta ng ibang bansa, manging ibang bansa. Oy, mga nakikinig sa akin mga OFW sa Sakaling hindi magandang inyong relasyon sa inyong mga magulang, pwede ba kung lang? Kausapin niyo mga magulang niyo kung hindi kayo nagkakatang nagkakaintindihan, magsi-ayusin niyo. O kung sakaling hindi man lang kayo nagkakaintindihan, hindi, umpisahan ninyo, humingi kayo ng paumanin, humingi kayo ng patawad sa magulang niyo, Iba yung magulang na nahihinagbis eh. Maniwala kayo? Walang swerte nga abutin sa inyo. Kapareho lang yung sinasabi ko kanina sa magulang. O, oh, hindi ba? Okay ka ba, Cyril? Sarap ng tulog mo, ha? Nasa cloud nine ka na. Magbabalik ko kami. Standby, mga boss. Mapatala ho na kalamang messages sa atin sa ating Facebook. Pasahin ho nating ilan sa kanila. Ito rito, ano, si, si Mabel. Miss Dow. Sabi ho, God bless, Sir Ben. Praying for peaceful, uh, for the peace. Parang peaceful Philippines shared. Uh, done po. Time to go to work. See you on YouTube. Thank you. See si Cherry Ben, coffee, suman at pita glide. <laughs> Perfect na ma maulang almusal. Saan ka ba, Cherry Ben? Have a nice day. Coffee, suman. Mabigat sa tiyan yung suman na yan eh. Baka mamaya pag si Cheryl pakain natin yung suman tsaka ka, ka, kanahan yung kapeng barako para gising. Pag ito naka, nakaupulat, busog, medyo uh, <laughs> Hulog sa bitag. Eh, cameraman ko sa harap. Eh, sarap na kanyang... Kala ko, nakikinig sa akin. Yung pala, humihilik na eh. Okay. Ay, <laughs> oh, sa taas muna. Patatating, ano Baba mo ang konti. Okay, sabi. Calgary, Canada. Sa Calgary, Alberta, Canada. Daluyon. Uh, ha, uh, Daluyon. Bossman, good morning. Si Buko. Mm -hmm. I really enjoy watching you, and once again, more power to your program. Thank you. Buenos dias contigo, Sir Ben Tulfo, Alice, Alicia del France. <laughs> Buenos dias tambien, Alicia. Uh, Lucas Fernando sa hotel. Jen, nangyayari po yan. Naku, eto. Papangalan na. Ako, unfiltered ako. Babasahin ko. Tamaan kung sino tatamaan dito. Dahil ako nagbabasa lang. Mga totoong damdamin. ko nag Eto na, ine-expose na kung sino daw yung mga mapagsamantala na mga- Naku, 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 naku. Basahin pa natin to Anong makasulat dito? Na meron kano ako nakita kanina. Sino ba nasulat doon na meron daw ano? Sige pa. May isang malaking network na nagpapabayad pa pag nag-OJT. Ang bastos naman ng network na ito. Sino ba yan? A, B, C, D, E, S, B, N, S, I, J. Ano ba yan? Nagpapabayad kayo? Nagpapabayad kayo? Kumak... Mandurugas na nga kayo? Di ba? istapador pa raw kayo, tapos nagpapabayad ba kayo? Pati nga si Digong, tinalo nyo, nagpapabayad ba kayo? Kakapal na mukha nyo? Ay, ito na nga. Gustong matuto. It is your moral obligation and social responsibility. Nakikinig ba kayo? Moral obligation and social responsibility to teach, encourage, motivate, inspire yung mga future, you know, breed of mass ka or journalism student na mag-train sa inyo, wag niyo sasabihin, bayad muna, kakapal na munga Kaya pala, si Digong, nabiktiman niyo rin. Ayun tuloy, na-expose kayo. A, B, C, D, S, H, I, J, D, N, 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 M, A, M, N, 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 di kasamang A, B, C, 5, exempted yan, hindi walang ganyan, kasi nandito ang tulfo brothers. Hindi dahil pinaprotektahan namin. Magsasalita kami pag may nakita kaming ine-exploit. Although may, na naririnig ako dyan na hindi nalalaman sa itaas, kasalanan yun, nandito ako, yari kayo sa akin. Mm pala yung mga, ano, mga nag-exploit pala, A, B, C, A, B, S, A, V, B, N, H, I, J, K. Tama ba yun? Ano ba yun? A, B, S, C, B, N, N, H, I, J, H I J G M A Ang ingat kayo, ah. huwag niyong exploit yung mga nagtitraining sa'yo, mga putok sa buho kayo. O lalo-lalo ng mga announcer diyan. mga anchor niyan. mag ingat kayo sa sexual harassment, lalo-lalo ng mga trainee. O yung iba diyan. nagagalit pa raw pag hindi nagpakain yung trainee na last day na. Mga patay gutom kayo, wala ba kayong pambili? Kayo nga may sweldo, naman tala yung mga estudyante. Tama lang alawas bibili ng kayo ng pagkain, alin gusto nyo lang mabusog kayo mga mm, kapat sa inyo, Laso na lang para magpakainin kayo, para nga magbulwa ka ng CR niyo eh. <laughs> ah, hindi mo nakakabuisit? Ako ho kasi, pag nalaman ko, ang isang estudyante, naawa ho ako eh. Saan pa kukuha ng alawan siyang mga estudyante niyan? Tama lang sa pamasahe, eh, bibigyan ng magulang. Tapos siguro sasabihin, ma, Ah, pahingi allowance. Magkano? Dalawang libo ma. Paano mong Ang gagawin mo? Ma, last day ko na kasi ma Last day mo saan? Diyan po sa ano, Ryan, Ryan na A, B, C, S, B, N, A, B, S, B, S, B, N, G, M, A, N, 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 C, N, N, A, Tigilan nyo na kultura ng sinasabing exploitative practices and a culture where yung mga OJT, sila pa nagpapakain pagkatapos sila ng training. Hindi ba dapat kayo nagpapakain kayo ng... Pa Naku, Instead na sila, hindi ba dapat nagpapasalamat kayo, bibigyan nyo sila ng sinasabing ano ba, appreciation of thanks for, for you know, being able to, to play that role na come or somehow helping hand din sila doon sa sinasabing uh, network nyo. O, yung sa mga hotel, ganun din kayo. Sa mga hotel, ewan ko kung pinakakain nila ng tama, baka mga tira-tira ng mga guest yung pinakakain doon sa mga, malalaman ko lang yan. O, yung mga nag-OJT, you no? Know? Eko, yung mga nag-OJT, kung saan man kayo, kapag medyo nakatamdam kayo ng pang-aabuso, pang ito, kung sino man, yung pag pala, ka, wala kaming, wala kaming sasantuhin, sabihin nyo sa amin yan. Ilalantad ho namin dito, pag nagalit, hahamunin pa namin yan. O mm -hmm. oh, ito, basahin ulit natin to. Ba't ako parang nagpo-programa na? Basa pala dito. Sabi ito, na, basa! Basa! Hindi. Nabasa tuloy yung papel niyo. Uh, dudong. Tumpak, idol. Yung dati kong pinagtatrabahon, kawawa yung OJT. Bakit? Pagkatapos, pag OJT, pag di pinakain ng bata, masama loob. Busit. Sabi ng Dudong. Patay gutom yung nagagalit niyan. Na Bigay mo sa akin doon ang pangalan ng sinasabing ano yan, yung kumpanya niyan para na ma may mabuisit din natin sila, mapapahiya natin sila. Si Libra Baby Loops, yeah, Baby Oops. Ano ba 'to? <laughs> pangalan niyo ba 'to? Pasasalamat lang po ako sa anak ko, nakikinig naman sa akin kahit single mom ako at nag-aaral sila na mabuti. Alam niyo ho kasi pag isang mom, single mom, you know, ako ho, saludo ako pagdating ho sa mga single mom. Naitataguyod ho yung kanilang anak, iba ho talaga ang nanay pag nag-aruga. Yan ho totoo. May mga tatay, ganun din ho. O ho, mangilan-gilan doon sa mga tatay. O may iba, tatay-nanay. Kapareho ni Cyril, tatay na single, single mom, nanoy, nanay at tatoy. <laughs> si R. Cyril ho yan. Pero pag sinabi, si Cyril, pandayo ko yan. Alam niyo yung ibig sabihin, dayo. Pag dinayo ho namin yung mga hotel and anything ng ganyan, pag kami kakain, eh sayang naman pambayad ko kung hindi kaya hindi sulit eh Cyril, okay? So susunod mag-practice ka pa, mag ka para medyo pag pumasok ka sa umaga kasama na tayo eh medyo malaki-laking ang kahan natin diyan kasi kung babayad lang naman tayo ng buffet tapos hindi naman sapat. Okay ba, Sai? Okay ka na? Nakatawa ka na kanina, humihilig ka eh. Sobra kasi. Ang <laughs> busog na busog. Ayun, okay ang nabubusog kaysa naman yung uh, oh, 'di ba? Okay sa naman yung oh, mm -mm. Oh, ngayon na natin si Emma Luz. Good morning. Watching while, while work here in Kowloon. <laughs> si Luz Alejandro. Watching Singapore. Mabuhay po. Ben at ang mga Tulfo Brothers. Si Nenets Galvez. Magandang umaga, idol. Happy watching Korea. Si Francis Kitts. Uh, Kittis. Sana po matu matuunan ang pansin ng ganyang sistema patungkol sa mga estudyante. na ng parang... Makapag-graduate Naaabuso po sila sa oras Nandoon sila po matututo At para makagraduate Di po gawing katulong Tama ka dyan Magulang siguro tong nagpadala sa atin mm -hmm. And then sabi uh, Barcelona, Spain Si Flor Desho mm -hmm. uh, Watching from Barcelona, Spain Si Marcelo Ducala Yan, ang ginagawa Yan, yan tama yan Ginagawa nila yan sa mga OJT, sumbong mo na kasi. Pangalanan nyo na. Para may medyo mabigyan natin ng direct hit na nang. Aha. Sir, ang gwapo mo talaga. Pwede ba makita mata mo? Ah, wala naman problema. Nakikita mo naman sa Facebook account ko. Kuminsan may salamin ako. Kuminsan wala. Kaya ako nagsasalamin, mga boss. Kasi sa harap ko, ang daming ilaw. Aha. Paglabas ko rito, amoy tinapan na ako. Este, hindi, hindi, hindi. maraming ilaw, hindi makayanan ng optic nerves ko. Sa tagal ho ng panahon na malimit ho kang mag-live, kapareho nito noong araw pa 2005 pa, I've always been doing morning show live. Man ang dami ho ng ilaw. May ilaw sa baba, may ilaw sa taas, may ilaw sa likuran, harap at itaas. Saan man tumingin, may ilaw. Kaya, yung nag yung, kaya medyo humina ho yung optic nerve ko. And that's why I'm reading, I am, I'm using this uh, You know, uh, glasses huto na may grado. Alright? Kung wala ho sa bahay, ano lang ho ako eh. Uh, regular uh, glasses lang ho ako. Mm -hmm. From Iligan City, J.R. Jimenez. Kumusta ba kayo dyan sa Iligan? Okay ba kayo dyan? From Korea, Miller uh, Rose Romangaya. Mm -hmm. From Korea. And then, Siyong Moreno. Kahit kami dito sa airport, aircraft mechanic, OJT kami. Pero, trabaho naming wagas. Minsan meron, o oh, oh, pasok kami ng 3 a.m. to 10 a.m. 10 a.m. 10 p.m. Bastos yan. Anong pangalan yan? Si yung napakabastos ng kumpanya. Pinapapasok kayo ng anong oras? Ba't mo Hindi pa ako tapos. Ano, na ano, ano, na ano. Papasok daw sila ng 3 in the morning. Uuwi ng alas 10 ng gabi. Mga iho de puto kayo mga kung sino man kayong kumag kayo. Anong kumpanya yan? Airport? Aircraft mechanic po kami, OJT. Pag nagtrabaho kami, wagas. Umpisa trabaho namin. 3 a.m. to 10 a.m. Simula ngayon, sumbong niyo sa amin dito. Umpakan ho namin para mahiya ho natin ng buhay yung mga pendehong putok sa buho na. Nagagalit ba ako? Of course! Eh, trabaho natin. Galit ho ako dun sa mga pagsamantala. Mga siraulot, manluloko. Ma Naku, Mariosep na to. Ay nako, so, sabi ni Benson, ganun talaga kapag OJT, work to death para sa grade. Hindi naman ganun. Mag-work kayo to death. Ay, pa, there's a certain time na dapat sundin niyo. Kung ano yung pasok ng empleyado, ganun din kayo. Pero kung pinapapasok kayo para lang masalba yung ibang mga empleyado, mga putok sa buong ay magtrabaho, ginagawa na kayo mga alila. O, hindi ba? O, pasalamat kayo. May Tulfo Brothers. Ito, si Ben Tulfo. Isa ho talagang tiradurho ako eh. Demolitionist ako pagdating nyo sa mga, mga mapagsamantala sa mga OJT. Rizzy Shen, Morning Sir Ben. Mm -hmm. Sana po dumaming tulad nyo. Lahat at tutulungan. Blessing. We love you. Thank you. Uh, Pabati naman, Veterans Hospital sa MICU. Lahat ng nurse at Sir Akmor. Oh, good morning kayo dyan. Okay ba kayo dyan sa MICU? O oh, wala ba sa Veterans? Wala bang Uh, wala ba tayong problema dyan? Kasi one time sa golf, sa veteran golf club ninyo dyan, manyakis yung manager niyo Eh, hindi niya alam. <laughs> Bitag undercover ang kausap niya. Tuloy nakita. Pati ba naman yung, anong size ng panty mo? Anong size ng bra mo? Tarant? Tarant? Ayun, natang, natanggal. Loko. Tanda-tanda mo. Ayaw eh, na akong tumatayo pa yung manong mo eh. Manoy mo eh. Manya ka pa rin. Putok sa buho ka. Si Elizabeth uh, Lilibet Grava Trinidad, mabuhay po kayo watching from Hong Kong. Thank you. Si Sir Solitario Flores, yan nga ang problema sa atin, Boss Ben. Mag-OJT ka sa ospital, tsaka sa mga pribado privado, brubado. ano ba to Mga barumbado? Okay. Wala na nga bayad. Ikaw pang magtatrabaho. Ikaw pang magbabayad. Ay, naku, sinabi ko doon sa ABS, CBN, JMA, ng talanin. Sila ho yun, nagpapabayad pa, dapat ibahin yung batas niya. Kaya nga, kayo mga mambabatas dyan sa Kongreso, makinig kayo. Pangalagaan nyo itong karapatan at kapakanan ng mga estudyante na go-OJT na pinagsasamantalahan nitong mga industriya, kung ano man yan, network man yan, hospital man yan, hotel man yan, kahit anong kumpanya yan. Pag pinagsamantalahan mong estudyante, pagbayad nyo grado, Daig pa kung alipin magtrabaho. Sino bang hindi magagalit sa inyo? O, oh, nandito na. Ngayon, dito. Sige. Magsumbong ho kayo sa akin. Pangalanan niyo ho. Ay, ayaw, wala akong problema. <laughs> Unfiltered. No holds barred. Si Irvin Emerson C. I agree with you 100%. I have several chances of chatting with OJT students. And what's surprise with the no salary? Ah, oh, that... <laughs> Ito na nga dapat dito eh. Lahat dapat yan pag nag-OJT. Kayo naman sa si eskwelahan. Bag-umpisa muna sa mga schools yan. When you have this OJT, you, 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 write letter to the, the, to, the, uh, to the network or anong company. Make sure that they're not being exploited exploited. Sa eskwelahan din yan. At mga magulang din. Kayo naman mga kumpanyang pinapasukan, huwag kayo para mga halimaw kayo. Mapagsamantala mga Otok sa buong iho de pulburon kayo eh. GT Rider morning servant. Nakikinig kami sa Bacolod. Uh-huh. Shrill Health, uh, Heath. Uh, morning servant, watching from Pennsylvania, USA. Thanks. Joseza, Jesus. Adio, uh, Kareza. Tama, magandang blessing ng magulang. Karanasan ko ho yan. Pinagpala ako ng Panginoon. Magandang uh, naging kapalaran. Mabait ang amo ko sa akin. Okay, Ta tama nga naman. Honor thy father and thy mother. Mm -hmm. Yan ho, fifth commandment Si Julie, sir Ako po yung nung nagpakain sa supervisor ko Pinag-OJT-han ko Blinak niya po ako sa FB Ha? nag na, Sir, ako po nung hindi Hindi ka nagpakain sa visor mo Patay kutom tong supervisor mo tar! Dahil hindi ka nagpakain niya sa patay gutom Wala bang kinakain niyang supervisor? Ano bang kumpanya na to? Na niya Nang pagkatapos niya mag-OJT Blinak na siya sa Facebook niya Parang Gagag Parang Isto Naku, mariusip kayo Si Heidi Mendres Ay, naglalabas na Hi Idol, been watching you And, and TV5 International Thank you, God bless Semente si Amelia Sabi nga Sa kasabihan ng anak Nakakatiis sa magulang pero di niya kayang matiis ang anak. Aha, uh -huh. sad to hear na may mga ganyang mga anak. O, oh, mga, mga anak na suwail talaga. Ewan. pinang e, pinanganak siguro, siguro talaga sila, kampunan kampo ng demonyo. E, may may, may pag-asa pa naman magbago mga yan. Sige, <laughs> pagdasal na lang natin. Si Jules Bedoso. good morning sir, ben, tumpak na tumpak kayo sa mga nangyayari sa mga estudyante tungkol sa mga OJT. Hashtag, uh, stop exploiting, exploitation, na OJT. Yan ho, sa Bitag Live. Mga abusado, mga empleyado, tapos pinasagot mo dahil pina Pag sinagot mo dahil di ka tama sa grado, uh, bab babawiin. <laughs> ah, si Gavin Romero, sir, Ben tama yung mga banat nyo. Hindi nila naintindihan na tumutustos sa mga OJT mga magulang naman. Kawawa naman yan eh. Si Jeanette Alaviado, lahat naman po. Nung nag-OJT ako sa Fairview General Hospital, nagbayad ako. Hoy, Fairview General Hospital! Mga potok sa buho kayo! Pinagbabayad niyo mga OJT niyo? Karangalan niyo na meron pang tutulong sa inyo. Nakakalibre nga kayo eh. Mga pendeho rin kayo dyan sa, ano, sa Fairview General Hospital. ba nga ulit. Ano ba si Fairview. Dapat ito, Fairview Sergeant Hospital na lang ito eh. O Fairview Corporal Hospital. Ba't mo ginawang general tong kumag na ito eh? Wala pala kayong kwenta. Ito, sabi rin Alaviado. Oh. <laughs> Nagbayad. Sa bagay, hindi lang yan. O, ito na, wala. Unfiltered. ABS na, nagpapabayad. ABS, CBN, GMA yata, nagpapabayad din yan. Hmm? Para lang makapag-OJT. Ang kakapal na mukha niyo. Ito Mario Joseph, JP Maybe na first time to watch Bitag Live on TV. Dati lagi sa car stereo. Walang work kaya araw-araw na papanood. JP, abawas bawas-bawasan mo. Baka ma-addict ka sa Bitag Live. Baka matukhang ka pagpapanood mo ng Bitag. I mean, addicted to, you know, uh, addicted to love. nima. ba? Uh, si, sino nga yung, ano? sino, sino nga yung kanta na si... Uh, ah, kaya mo ba? Ah, uh, uh, okay. Uh, hindi, hindi yan, si ano? Hindi yan, uh, addicted to love. Si, ano yan? <laughs> Si Robert Palmer. Hindi yan, si Robert Palmer. Hanapin niyan. <laughs> wala raw sila. O di, hanapin mo. Pag nahanap mo, hati tayo. <laughs> si, sa Twitter, Joan. I have a nurse, CPA, and chef. Kahit wala ako sa Pinas for 10 years. Now, see to it to attend to their needs and see them often to ohio uh, okay well marami yung padalaw sa atin okay uulitin ko lang ano? let's begin with something muna hurito eto ako ako pag-usapan hu muna natin yung mga call centers ito marami ho talaga sa call centers ah, na mga naabuso rin Sila ho yung mga nagtatrabaho sa call centers na kung minsan napapabayaan lang kanilang kalusugan, kumakain na lang ho ng mga cup of noodles, ganun lang. Kaya pagtanda ho niyan, sira na ho yung mga kidney niyan. mga oh, na kayo, yung mga, yung mga kung ano-ano yung mga cup of noodles na yung kinakain nyo. Wala na sustansya yan. Maraming sugar, maraming kinakain, tsokolate para ma kayo. Kung ano mga energy drink. na Nakusus Mario, sa pag mga blood sugar, mga diabetes, ang sakit niyo pag hindi nyo inalagaan. Alam nyo ba kung bakit? Oh, ito sasabihin ko sa inyo. Ito babang babang abang tandaan niyo to ha. Ah. Ito King's Herbal. Naintindihan niyo? All right. Kayong mga mga ito, kayong mga kayong mga sasabihin ko sa inyo. Kayong mga nasa call centers, listen carefully and watch what you're eating. You are what you eat. And a lot of you, karamihan sa mga call centers na makikita niyo mga convenience store sa ibaba. Ano hong kinakain ng mga anak natin nagtatrabaho sa call centers? Mommy, Daddy, Lola, Lolo, Auntie. Okay? Padalhan nyo na lang ho ng baon para makain ng masustansya. Ngayon, eto namang putok sa buhong sa DOF natin. Department of Finance. Alam nyo, gusto lang tanggalin ho ng Department of Finance. Ito ho yung insentibo yun. Yung bang uh, gustong tanggalin ho kasi pag ikaw dito walang value added tax. Okay? Exempted ho yung mga mga nasa call centers. Ngayon, gusto ho nitong itong na na ano ho, na company pagbayarin na ho sila. Ito may gustong pagbayarin ng 12% VAT sa gross sale. Ngayon, may tuturing incentive ho 'yan para doon sa mga kumpanya nagtatayo anu rito sa atin ng ano ngayon eh, eto na nga magulo na nga yung ating bansa may mga ah, nako mga Jose pagkatapos naglalabasen tapos gagawa pa kayo ng ganyan umayos nga kayo ang sabi ho ang ang, ang sagot ho ng mga nasa business processing do uh, uh, outsource ito sila ho Talagang ito ho'y hahad lang, maguudlot ho yung paglaki ng industriya ng BPO. Kasi nga ho ang pagtinanggal mo, pupunta na sa iba yan. Kung di kayo mga kumag, oy, sari Dominguez, umayos ka nga dyan. Tingnan mo nga kung sino may mga pakanan yan. Bago kayo mag-isip, isipin nyo. Ikaw rin, Sadi Dominguez, na kuminsan, kung minsan nag-advise kay President ko kung ano-ano. sus Mario Josep, pareho nung sa, sa European Union, sa bangko. O, oh, so, paano ngayon yan? Ibabalansin muna natin. O, oh, si, Oh, ngayon, 1.1 million Filipinos generated revenues of 23 billion dollars in 2016. Maaffect ho yan No, oh, siyan ho sa sinasabi natin kayo, kaya kayo mag-isip-isip muna kayo diyan sa Department of Finance bago kayo gumawa ng isang hakbang. Oh, back doon ho tayo sa mga nagtatrabaho sa uh, call centers. E Mag-ingat ho kayo sa mga kinakain nyo. Hmm? Nang sa ang kalusugan ninyo, baka pagdating nyo ng 30, 40 pa lang, yari na kayo. Ngayon, bago mangyari yan, eto, alam niyo ba? Casey, number. <laughs> Mayos ka dyan. <laughs> Ready? One, two. Bakit yan nakikita ko dyan? O, oh, Yeah, nakikita nyo. You call that number kasi ito, this is a supplement. Maraming hiwaga ho rito at may sekretong tinatago ho to rito. Ano hong sekretong tinatago ho ng kings? It's a supplement. It's not a medicine. Kung ikay mga yung nagtatrabaho sa mga call center, you make sure that you live healthy. By eating right food, proper rest, proper exercise, and of course, yung sinasabing supplement. This is it. lalu lalo na kapag kayo hi may lahiw ng diabetes, namamana ho talaga, ha? Hypertension. Ito ho, medyo, hindi ho to ordinary, hindi ka pareho ng iba. Ngayon, kaya ko sinasabi, panoorin niyo ho sa bitag media, may mga episodes na talagang inimbestigahan ho namin. These are... These are statements from people, ordinary people. Sila ho'y hindi binayaran, simpleng totoong tao. Alam niyo ho yan. Mm -hmm. And dito ho, kung kayo nanunod sa telebisyon, kung kayo nakikinig sa akin ngayon, tingnan niyo lang ho yung aming, itong uh, yung, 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 aming website and the numbers to call. And then bago ko itatawag, paano orin niyo ho muna yun ho mga sinasabi ng mga, ato'y mga gumamit ho nito. Again, hindi ho pwedeng ipalit sa gamot dahil hindi ho to gamot, supplement. Pero alam niyo ho ba? <laughs> that's, that's the mystery. And the mystery, as long as you know the secret, is no longer a mystery. Oy, Paulo Diaz, bulletproof ko, ayos na ba? <laughs> okay ka na ba dyan? Ito si Paulo, cameraman ko to, pasaway din tong kumag na to. Ngayon, nagbago na. At uh, siya ay naanid na sa... Uh, sa ano sa ito naman eh sa ay follower ni ni Erwin to sa mga talata-talata pero dito ho, sa, sa ano sa templo ng BMUI galing huto, eh okay wala na kaming oras see you tomorrow adios